Ito na yun, yung tinanim ni Oh Dirk. guys, ito na siya. What's up guys? Ito na naman po kami ulit. Tatanim ng pechay. Yan, so start kami doon ng unang plot. Yan. So, ganito siya kahaba yung isang plot. Start kami. So ngayon, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, pampito na to ngayon. Yan. So, hopefully, hanggang bukas matapos namin hanggang doon. Yan. Ayan guys, so ngayon naman, so papakita ko sa inyo yung pagdidilig namin ng tradisyonal na pagdidilig ng pechay. So tawag namin dito ay regadera or bisibis in Pangasinan. Okay, let's go guys, diligan time. Weeks later. Ito na yun, yung tinanim ni Oh Dirk. guys, ito na siya. So ilang weeks lang. Ito na siya. Malapit na namin siyang i-harvest. Yan. Saan? Ang siya naman. Yan o. Spray? So, meron pa doon, oh. Marami pang mga susunod na palaki. Then, tuloy-tuloy yung pagtatanim namin. Manager ko, bawal pa daw harvest. Yan. So, pero ito yung pinakauna naming tinanim. Yan. So, Owner lang ako, meron talagang manager.